ayan po, nakapaglagay tayo ng mantika, nakalagay na tayo. Papainitin lang po natin siya. At hanggang sa 1 minute na, maglalagay na po tayo ng bawang. Ilagay na po natin yung bawang. Tapos, igisa-gisa lang po hanggang sa mag-brown ito. Ayan, hanggang sa mag-brown po. Hanggang sa mag-brown na siya, ilalagay din natin po ang sibuyas. Lagay lang natin. At hanggang sa mag-brown din po siya. Antayin lang po natin mag-brown. Hanggang sa maluto. Isusunod na natin yung kamatis mamaya. Ayan, isusunod na po natin yung kamatis. Lagyan natin ng kamatis. Ayan, gisa-gisa lang po. Gisa-gisa lang ang kamatis at sibuyas, bawang. Gusto mag-brown, gusto umamoy na yung amoy niyang mabango. Antayin lang po natin. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, gisa-gisa lang po. Gisa-gisa lang po natin sa maluto. Ayan, nalagay na po natin yung corned beef. Maglalagay na po tayo. Tapos, igigisa din natin po yan. Hanggang sa maluto. Ayan, medyo matagal lang magigisa. Igigisa lang natin ng igigisa. Ayan. Hindi lang po, gisa ng gisa po. Antayin natin maluto siya ng mabuti. Tsaka natin ilalagay yung repolyo. Ayan. So, ayan. Ihalo-halo lang natin yan, yung repolyo sa corned beef para maging masarap. Ayan, halo-halo lang siya. Ihalo-halo lang natin. And antayin natin siyang maluto. Yan. Tapos yan. Antayin lang natin siya magluto. Yan. Antayin lang natin. Ihalo-halo lang. Lalagyan natin ng magic sarap para po sumarap ang pagkain. Yan. Magic sarap. Lagyan natin, ihalo-halo lang natin sa ulam natin. Yan po. Higay lang po natin. Siyempre maglalagay din tayo ng asin para may lasa yung ulam natin na niluluto. Yan. Yan, halo-halo lang po natin para may lasa yung asin dun sa niluluto natin. Ayan, mag-antay lang tayo. Mag-antay lang po tayo ng ilang minutes bago maluto siya. Bago siya maluto. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan po. Ang papakita ko sa inyo. Ayan. Ganyan na po ang itsura niya. Antayin lang po natin siya maluto. Ayan. Ayan, charan! Nakalagay na siya sa plate. Nilagay na po namin siya sa plato. Ayan. Mukha siyang masarap, diba? Pero masarap po talaga yan. Wow. So, yun, kakain na po kami. Bye!